A few moments later. Yo, what's up? Welcome to my channel. Kung bago pa lang sa aking channel, i-subscribe mo to, click the bell button para lagi kang update sa aking mga susunod na videos. Yun. At nakita nyo naman, is nakahiga ako. Alam naman nakaupo ako, di ba? So, ang gagawin natin ngayon, wala tayong gagawin. So, ang mga ginawa ko lang naman kahapon is wala lang, tambay lang. Tambay, upo, kain. Yan lang mga ginawa ko. Tapos na lang natulog. Puwet ako kagabi. Sarap humiga kasi malamig ng panahon ngayon. Yan, kasama ko yung andun na ako sa tindahan. Yan, papakita ko sa screen yung video ayun yung kasama ko bukas. And bilagay ko sa screen. Yan. Jogging kami. Mga 4:30 or 5 kami alis dito sa bahay kasi para masarap mag-jogging, hindi pa pagpapawisan. Yun, para healthy para healthy. Umaga naman mga alas 4, 5:30 or 4:30 ganon, alis kami dito. Kailangan matulog ako ng maaga. Kita-kits na lang tayo sa bundok. Bye-bye. And 3, 2, 1, come on. A few moments later. Right. Dito na kami sa bundok. 3:30 ako nagising. Diba? Ayaw ko sa inyo, 4:30 dati nagising. Medyo madilim. Diba? Medyo madilim. A few moments later. What's up? Dito na kami, umaga na. Umaga na, kanina gabi lang. Asan yung pipicturean mo ako? Wow ka. Yan to, kami ng dalawa. Wala kaming kasama. Dito kami sa pinaka taas na. Ganda ng tanawin. Ganda ka rin sa tubig ko, dam. Ganda ng tanawin. Tanga yung dam. Papakita ko sa inyo yung dam. Dam snake. Ayun ito, kung makikita. A few moments later. Ganda! Alright! Ganda dito. First time! Ito na, ganda! Ganda ng tanawin dito. Malawak, matahimik, tahimik na lugar. Kung ako sa inyo, dalhin nyo ng mga asawa at mga girlfriend nyo dito. Ganda. Kung gaano kaganda. Pwede mag picture. Ang ganda ng mga picturean dito. Ang ganda ng nature dun. Ganda. Tanawin, ito yung sunset. Ang makikita nyo may mga araw. Grabe. Nagising ako 3:30. Tapos yung kasama ko nag-ayos pa. 4:28 kami nakaalis. Tapos
nakarating kami dito. 5. Nag-standby muna kami. Nagpatayo ng pawis. Tapos sabi ko, akit tayo pa doon kasi maganda yung picturean doon. Ayun o. Ito kami. Alright. Nag-ano muna kami, nag-standby muna kami. Picture. Mamaya papakita ko sa inyo dyan. A few moments later. Yan, nice ko yung patient ko sa nahulog. Ayun o. Naka-jogger pa ako. Ayun o. Alright. Pwede naman na ito. Kung sa inyo, dalhin nyo ng mga girlfriend nyo dito. Kasi napakaganda. Ayan o. Yung isa naglalakad. Iniwan ako. Ayan o. Ganda ng tanawin. Alright. Ganda ng tanawin. Diba hindi pa masyadong mayat kasi yung sunset is maaraw, ano pa, ma-healthy. Kaya nagpa-picture yung isa, nagpa-picture. Kasi magandang, ay putang ina mo. Ang lagyan na tong hype na to. Ayun siya, sa damuhan na yun, oh. Ginagawa mo. Alright, tawalihan ko kayo. Makapicture mo ito isa. Let's go. Right. Ano kayo? Tapos na kayo magpicture. Pabalik na kami sa lungga namin. Nakangati siya kasi doon siya nagpicture. Ayan, papakita ko sa inyo. Buti na naka-jogger. Nakangati siya. Oh, kamot. Ang ganda. Ang sunset oh. Ah, silaw. Napakit na ulit kami. Kakapagod. Pero maganda dito yung mga tanawin. Sulit. Maganda dito nakamotor. Kaso sayang gas. Kailangan dito madami yung gas mo. Kasi pag paakyat pa lang, hindi ito yung pinakataas. Ito yung bago mag Thunderbird, di ba? Bago mag Thunderbird ba to? Ganda. You know? Oy! Oy! Ganda. Sulit! Sulit na sulit! Sulit yung pagising mo ng 3:30! Sulit na sulit! Sulit na sulit rin yung pantal niya. Ang mali lang doon, wala kaming dalang tubig. What? Wala kaming dalang tubig! Nakakauwaw. Pwede nyo dalhin yung girlfriend nyo dito, yung asawa nyo. Dalhin nyo na dito, maganda dito. First time. You know, nakita nyo yan. Yan. Ganda. A few moments later. Ang ganda. Pagod.
Matutulog ka pa, Bax? Ako mukhang hindi na ako matutulog eh. Kapagod. You know. Ayan. Lit. Hindi kami nag-jogging, naglakad lang kami. Naglakad, nagpicture-picture. Ayun lang. Usapan magja-jogging kami pero hindi kami nag-jogging. Ayun o. Ang ganda. So yun. Ayun o. Habang dito pa tayo, video muna tayo. Igago, hindi na dyan, dito na. Balo, hindi na dyan. Dito na. Ikaw, sige. Alright. Ayun, ang ganda. Baka pwede naman tayo dyan dumaan. Dito, pag ganyan. Marami nito nag-exercise eh, no? Parang ano to, parang UP. Sa Quezon City, parang UP rin. Tuwing umaga marami nag. Ayun o, ano ba niya? Dito, picture tayo dito. Falcons. Ito, picture dito. Falcons Court. Yun o. Ano dyan? Picture! Ay baka ito, picture dito. Ayun o, parap. Kaya mo tayo dyan. Oh. 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. Right. Falcons Court. Ito, papuntang art sector. Art sector. Palabas na tayo. Palabas na. Palabas na. Bawal tayo sa lungga. Art sector rin pala to. Art sector rin. Ganda. Kahit dito. Isa, baka naglag Kahit dito. Kahit dito, simple lang. Pero ang gaganda ng mga bahay eh, no? Tulad nun. You know. Pabalik na kami. A few moments later. Taray nung walis nila. Kakaiba yung walis nila. May mga naglilinis. A few moments later. May naglilinis. Oh. Pagod. Hey. A few moments later. Alright, hanggang din na lang. Saan ang store nyo? Ay, gago. Paalam. 3, 2, 1. Come on.